was brought to you by Centrum Silver Advance para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan para sa edad 50 pataas. Take Centrum Silver Advance every day. Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Mag-Bear Brand araw-araw. LS. Ang tawag sa apple ngayon ay LS. Yung ma'am, kali ko kay Aya. So, di nabuksan na. Yan! Sabi ko ba sa'yo mo, magdara ka ng Kape. isang balo. Ayun nga, dumugod-lugod Paste. so, pang ano mo, pang office. Ipuan na next year na lang po ini. Sige na, malapit ka na muna dito. Tama mo na, paubos na ang Check natin ang toothpaste na oras. pote gamit. This time check is brought to you by 4 cubes double fat, 2 cubes for 10 SRP lang. May duwa pa. Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Mag-Bear Brand araw-araw. Nagkape. Ay uni, pwede naman yung ma-release. Okay na ini. Pagal na ako. Ma-release na ini. Kuya, mag-milk tea, burger, Totodose na ini. Ayan. Realistic or... Cute pa ga. After toothbrush. Thank you. Merry Christmas, Aya. Labaw na yung video. Hindi ko ano kung mas kataning takaman sana. Pagbibili ng gamot.